Madalas pag-uusapan. Nahuli ko ang boyfriend ko at ang ate ko sa kwarto. Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Hi Kabisyo! It's me, DJ Rakitera. At nag-iisang TG. And welcome to the program Top Secrets. Kung saan pwede kang makapagbahagi ng iyong pinakatatagong sekreto. Ito po ang programang hindi ka huhusgahan, bagkus ikaw ay pakikinggan. Ang programa sa radyo na nagpo-promote ng We Listen and We Don't Judge Culture. At syempre kung gusto mo ng payo, di ba? Meron tayong kaibigan na si alias TG ngayong gabing ito na magpapakilala na talaga sa Lunes. Makikita na natin ang kanyang pagmumuka kung gaano daw siya ka-cute. Yes! A cute angel. Cute angle? Cute angle. At least hindi nakakata-cute. Ayun. Ito na. Meron na tayong top secret sharer na nasa kabilang linya. I-welcome na po natin siya. Magandang gabi. Hello, magandang gabi. Hello po. Good evening. Magandang gabi po. Ano pong pwede naming itawag sa'yo? Good evening po. Ako po si Nato, 30 years old. Magbabahagi sana ng sekreto. Okay. Nato, 30 years old, no? Saan lupalop ka galing, Nato? Sa ano po? Sa Baguio. Baguio? Uy, may love radio Baguio tayo, Yes, ah. meron. Ayan. Wen Manong. Yun lang alam ko. Naimbag nga rabi. Hello, Nato. Nato, nasan ka na? Nato, Dito nandiyan. po, nakikinig po. Ayan, nandyan pa si Nato. Okay, sige. Nato, hindi na kami magpapaligoy-ligoy pa, no? Nato, 30 from Baguio. Ano ang top secret mo? Nasasaktan ako dahil meron ng karelasyong iba ang ex ko. Tama ba kami ng pagkakarinig na sasaktan ka dahil may bago ng karelasyon ng ex mo? Opo. Gaano kayo katagal nitong ex mo na ito? Almost 7 years po. 7 years. And pwede mo bang ibahagi sa amin kung bakit kayo nagkahiwalay? Nagkahiwalay kami dahil sa paulit-ulit na lang po yung away dahil sa pera din po. Pera ang pinag-awayan ninyo. Po. At sinong nakipag-iwalay sa inyo? Dumating na kami sa punto na ako na yung nakipag-iwalay. At paano niya naman tinanggap yung pakikipag-iwalay mo sa kanya? Naramdaman ko na lang po na parang naaawa na ako sa kanya at sa sarili ko po. Naawa ka sa kanya at sa sarili mo. Paano mo nasabi yung linyang yun? Bakit? Anong ibig sabihin ng naawa ka sa kanya at sa sarili mo? Dahil ba lagi kayo nag-aaway? O dahil meron pang pinanggagalingan tong linya mo na to? Dahil madalas ko na po siyang napapaiyak. Napapaiyak. Opo. Mhm. Doon ba sa 7 taon na yon live-in na kayo? Hindi pa po. Hindi. Okay. And gaano na kayo katagal break? Magti 3 years na din po. Oh, magtatatlong taon na. Tapos hanggang ngayon, di ka pa makaget over sa kanya. Nasasaktan ka na nakita mo na may bago siya, tama? Opo. Parang nasasaktan dahil may iba nang nagmamahal sa kanya. Pero yung tanong na, mahal mo pa ba siya? Nandun pa ba yun? Siguro do yung konsensya ko na lang po yung pero hindi yung mahal. Hindi ko na po maramdaman yan. Parang nakakonsensya na lang ako na parang gusto kong makipag-usap sa kanya, sabihin na sorry sa mga nagawa ko. Mhm.
Gusto namin maintindihan yung naging problema ninyo tungkol sa pera. Yung pera ba na yun ay pera niya, pera mo? Anong klaseng pera to? O nagkautang ba kayo? Pwede mo bang ibahagi sa amin kung ano talaga itong naging problema ninyo sa pera nang sa gayon maintindihan din namin? Yung pera ko po kasi parang na-mishandle niya po. Parang ininvest po sa ibang bagay na hindi ko po alam. Saan niya in-invest na to? Yung tulad po nung sa mga scam na ano po, parang yung pinapautang, gano'n. Tutubo ng 20% kada buwan, yung ganun. Opo. Okay. Magkano tong pinag-uusapan nating pera na na-invest niya sa isang scam? Almost 6 digits po. More or less po. 6 digits. So, yung kaninang nabanggit mo sa amin na napapaiyak mo siya dahil ba parang hindi mo mapigilan yung frustration mo dahil na-invest niya yun sa isang scam? Opo, parang lahat ng sisi, parang tuwing may problema kahit hindi yung pera yung pinag-uusapan nababanggit ko po yan. Parang paulit-ulit na naibabalik ko yan. So, ngayon gusto mong humingi ng tawad sa kanya? Actually, yes po. May number ka ba niya? Huwagan natin. Wala na. Nakakaya wala. naman po. May ano na eh. May bago karelasyon. na. Okay. May live-in na. Pero may communication pa kayo hanggang ngayon? Wala na po. Pero mga 2 years ago, alam niyang may nililigawan ako pero nakikipagkita pa rin siya sa akin. Okay. Opo. Paano naipagkita? Parang magmi-meet po kami para mag-usap lang ganun. Parang gusto niya pang makipagbalikan pero yun nga po, ayoko na talaga. Usap lang ba? Bakit inubo ka? Ano na-choke ka? May choking ba? Nilamig po ako eh. Pero yung usap na yun, malinis na usap lang. Umamin ka. Actually yes, nakikipagtalik kami. Nagtatalik po kami. So dun sa 3 years na yun, nahiwalay kayo, merong parang moment dun na nagkikita kayo para maramdaman pa rin yung init ng isa't isa. Pero wala na talaga kayong connection o label. Tama? Siguro po sa kanya, may meaning po yung pagtatalik namin yan. Pero sa akin po, wala na talaga. Mhm. So paano mo na-realize sa sarili mo na tapos na talaga yung kung anong meron kayo? Na-realize ko lang po, parang sa tagal-tagal din po, nalibang-libang. Parang bumalik lang lahat yung parang sakit nung nung nakita ko na meron na siyang ka-live-in. Paano mo nabalitaan tong bagay na to? Through social media po. Ini-stalk mo pa siya? Hindi po. Sinend lang ng friend ko. Sinend lang ng kaibigan mo? Sigurado ka doon? Opo. Tapos nung nakita mo, doon na parang, uy, nasaktan ako kasi may bago na siya. Oo din po. Parang nasaktan dahil hindi man lang ako nakapag-sorry. Opo. So ano, parang nagsisisi ba? Anong plano mo ngayon na sabi mo nagsisisi ka, gusto mong mag-sorry? May bala ka bang kausapin siya uli? Kung may pagkakataon po na magkita kami personally para masabi ko man lang yung nararamdaman ko. Opo. Email, ayaw mo siya i-email? Natatakot na din po ako na i-message po siya, baka tawag po dito. Mapag-awayan pa nung live-in niya, gano'n? Opo. Tama po. Safe lang, ganon. Opo.
O sige, ganito, no? Since tumawag ka sa programang ito at baka naman nakikinig siya, no? O baka sakaling isang araw mapakinggan niya itong tawag na ito na ginawa mo na ito. Bibigyan ka namin ng pagkakataon na makapagbigay sa kanya ng mensahe. So, kahit 1 minuto, 2 minuto, makapagbigay ka ng mensahe sa kanya, manghingi ka ng tawad at ibigay mo lahat o sabihin mo lahat ng gusto mong sabihin sa kanya as if nakikita mo siya o kausap mo siya ngayong gabing ito. Okay po. Sige po. Go ahead. G, sorry sa mga nagawa ko sa'yo. At sana, kung nakikinig ka man ngayon, sana mahanap po yung tamang lalaki para sa'yo. So, feeling niya hindi pa tama itong lalaki. Hindi ko man nagawa sa'yo noon, sana meron sa kanya ngayon. At sana maiwasan mo na din na maglihim sa kapartner mo para hindi maging dahilan yun ng pag-iwalay niyo. Sana mapatawad mo ako. Yun lang po. Tagay mo na daw, sabi nung kainuman nyo dyan. Oo nga, shot muna, oy. Masyado na bang madamdamin? Hindi, rinig namin yung tawanan ng mga tao dyan sa paligid mo. Oo, nasa sa daan lang po. Nasa daan. Pero hindi ka naman nagmamaneho sa kasalukuyan. Actually kanina nagmamaneho kaya tumabi ako sa daan. Yan, doon tayo sa safe, syempre. Safe tayo. Nato, syempre gusto naman namin safe ka. Manghihingi ka na nga ng tawad, mapapahamak ka pa, di ba? Anyway, Kaya nga po. Nato, may gusto ka pa bang sabihin sa pagkakataong ito? O may gusto ka pa bang ibahagi sa amin na dapat naming malaman? O gusto mong ihingi ng advice or whatever? Siguro hingi na lang siguro ng advice po sa inyo. Ano yung eksaktong tanong mo? Kung ano po ba dapat yung gawin ko? Kung kailangan ba makipag-usap ba ako? O hayaan ko na lang sila? Dahil kasalanan ko naman? Hayaan na lang o kausapin pa. Nakatulog ka ba? Gabi-gabi? Oo naman po. Siyempre. May bago ka na ba ngayon? Yes po. May bago na. Alam ba ng bago mo na may pinagdadaanan kang ganito? Actually, hindi po. Gusto mo bang maging totoo sa kanya? Siguro hindi ko na lang po babanggitin sa kanya. Kasi para maiwasan po yung pag-aaway din namin. Kung ba may isipin niya na may nararamdaman pa ako sa ex ko. Yung dynamics ng relasyon ninyo, hindi kayo ganun ka open sa nararamdaman ng isa't isa at saka dun sa mga exes ba ninyo? Ganun ba yung dynamics nyo? Hindi naman po. Pero open naman po. Yun nga lang, may limitation tulad na ito po. Na merong pwedeng sabihin, merong hindi pwedeng sabihin. So, ako, para sa akin, kung tatanungin mo ko ngayon, wala nang sense na makipag-usap pa. Kung kinakailangan mo humingi ng tawad, a simple message na patawad, I'm so sorry, makipagkita, parang hindi na kailangan. Total, may kanya-kanya naman na kayong mga partner. TJ, ikaw ano masasabi mo? Okay, Nato, bago natin sagutin yung tanong mo na yan. Nato, di ba yun lang ang pinakamatindi yung pinag-awayan? Tama ba ako? Yes po. At bakit ba sobra yung mo? Yung pag-aalala na humingi ka ng tawad sa kanya? Gaano ba kasakit yung mga sinabi mong salita? O gaano ba kasakit yung paghihiwalay ninyo mga panahon na yun? Yung tipong napaasa ko po kasi siya na parang may possibility pa na magkabalikan kami. Ba't mo ginawa yun, Nato? Hindi ko na din po alam, sir. Kaya gusto mo humingi ng tawad sa kanya? Opo, exactly. Kasi kung sa sitwasyon niya ngayon na may boyfriend siya, mahirap na makausap mo siya basta-basta.
Pangalawa, kung siya mismo mag-i-insist o siya mismo ang magsasabi sa'yo na, sige, pagbibigyan kita, kakausapin kita, at kakausapin niya rin yung boyfriend niya para makausap ka, at isa ikakapayapa mo, pwede. Pero kung wala siyang ganon na part, wala na sigurong pag-asa na pilitin mo pa siya. Wala kang karapatan na pilitin mo siya at tumingi ka ng tawad sa kanya. Pero kung may way ka para maibigay mo yung message mo sa kanya, tama yun, may email ka, ma-chat mo siya, ma-message mo siya, ma-Viber mo siya, or mapahatid mo man lang yung sulat mo para sa kanya, para humingi lang ng tawad at wala nang iba pang gustong gawin, pwede yun. Nato. Noted po. Yun. Noted with things. Noted with things. Nato, maraming salamat sa iyong pagbabahagi ng iyong top secret ha. Sana kahit papano nakatulong naman kami sa mabigat mong pinagdaraanan o naibahagi mo sa aming top secret mo. Kasi yun lang naman yung gusto rin namin mangyari ngayon sa gabing ito. O sa gabing ginagawa ng Panginoon sa atin. No? Gusto namin na kahit papano mapakinggan namin yung inyong mga pinakatatagong sikreto na bumabagabag sa inyong nararamdaman o sa inyong damdamin. Nato? Yes po, nakikinig po ako. Maraming salamat din po sa programa nyo. Medyo lumawag po yung pakiramdam ko ngayon. At saka Nato, kung alam mo naman na nagawa mo na, nasabi mo na, wag mo na balikan. Ganun talaga eh. Wala na tayong magagawa na. Bitawan na natin yung mga masasakit na salita na yun. At hindi na natin may uulit at may aayos pa yung mga nangyari. Lalo na nandun na sa sitwasyon yung babae na may partner na siya at hindi mo na siya muli makakausap. At nagawa mo rin naman na napaasa mo na siya. Siguro, kung gusto mo makabawi na lang, sa mga bago na lang na makikilala mo, ibawi mo yung Tsaka sarili mo. may jowa na siya. Oo, doon na lang sa jowa mo na. Huwag ka nang gumawa ng mali. Para na lang, hindi na lang doon sa tao, kundi para na lang sa sarili mo. No? Na alam mo sa sarili mo na nagkaroon ka ng pagkakamali nung nakaraan pero ngayon sa kasalukuyan, inaayos mo na siya. Yan. Yun yung mga dapat pakatandaan, no? Nang sa gayon ay lumuwag palalo ang iyong pakiramdam. Okay ba tayo doon, Nato? Opo. Shot mo na Nato. Shot Nato. Oo. Yun. Shot na to. Oh, shot na to. Shot Nato. Natutunan mo naman ba yun, Nato? Oh, ganda ng entry mo doon. Natutuhan niya yun, of course. So, ayan, shot na to. Natutuhan niya na yan. Anyway, Nato, maraming salamat sa iyong pagtawag and God bless you always. Maraming salamat po. Bye! Bye po. Bye-bye. At yan po ang ating top secret sharer ngayong gabing ito, Nato 30 from Baguio. Alam mo, isa talaga sa mga pinakamahirap mapag-awayan ng dalawang mag-partner ay ang pera. Pera. Totoo yan. Pag pera pinag-usapan, parang Pang-usapan talaga. iba eh. Yung parang minsan kahit hindi ka pipitik ka bigla. And kapag ikaw ay na-disappoint dun sa desisyon ng partner mo, may mga masasabi ka talagang hindi magaganda mula sa bibig mo. And that would either make or break your relationship. Tama. At yun yung nangyari, palagay ko dun kay Nato. It broke their relationship dahil constant na nangyayari na binabalik yung issue about the money. At yan ang madalas sa pinag-aawayan ng magkarelasyon. Uy, kahit mag-aasawa. Mag-asawa. Pinag-aawayan niya. Oo, pera. Mana. Oh, mana talaga. Ari-arian. Mga ganun. And hindi mo talaga masasabi na hindi porke mahal na mahal mo, kayang i-encompass nun or Yes. parang higitan nun lahat ng other factors tulad ng pera o pag nagkasakit yung isa o kapag may problema, hindi mo sigurado talaga eh. So susugal ka talaga. So ako buti na lang din naghiwalay na rin sila. Alam mo yun, kumbaga, hindi okay na nasaktan sila pareho. Pero kung naging toxic na yung relasyon ninyo at lagi na lang, mas natatagpuan nyo na lang yung sarili nyo na lagi na lang naiyak, na-frustrate sa bawat isa. Nasisira na kayo. Nasira na kayo. Naging toxic na lahat. It's better to leave the relationship with respect Yes. than to destroy each other Yes. more. And sana matutunan ng babae, no?
matutunan ng babae na ayusin niya. Tama yung sinabi ni Natoy, na sana ang kanyang huling mensahe lang sa babae na wag niya nang gawin yun sa kanyang partner na mag-invest sa maling bagay. Mhm. Dahil pera yan, mahirap yan. Oo. Lalo na kung pinaghirapan ng isang tao yun. Oo naman. Imagine mo, I-invest mo lang sa mali. pinaghirapan ni Nato tapos na-invest sa mali. Na alam mo namang nagtiwala ka lang naman, pero kumbaga hindi mo pa rin masyadong ginamit, 'di ba? Yung ibinigay, Coconut. ibinigay ng ating may kapal, 'di ba? Na utak, 'di ba? Utakan yan. Para utakan yung mga ganitong klaseng mga establishmento or kumpanya na naniningil o mga tao, 'di ba, na nagsasabi sa iyo na dito times 10 ang makukuha mong pera, ganyan. So, napakaganda na makapanghingi rin ng tawad kung sakali man na alam mong nagkamali ka dun sa tao. Ako, I encourage people to say sorry just in case they didn't or they weren't able to say sorry dun sa taong napagkamalian nila o nagawa nila ng pagkakamali. Because yung forgiveness po, hindi po siya actually, pagpapatawad ako kasi sabi ni Lord ganito, ganyan. Hindi. Forgiveness is actually a gift. And this gift is not just given to the person who you've hurt, but it's also a gift to yourself. Because you are freeing yourself from all the hurts and pains that person or the situation caused you. So, magpatawad ka. Kahit na wala kang marinig na, or magpatawad, humingi ka ng tawad, kahit na hindi ka niya sabihan na, pinapatawad na kita. Diba? So, asking forgiveness and forgiveness is a gift. Yun lang. Ganda. So, tulog na kami. Bye, guys! Diyan na po natatapos ang aming programa. Medyo maaga-aga kami tonight, in fairness. Ay, nako. Bukas ulit, magsama-sama tayo. 9 ng gabi hanggang hating gabi para sa SPG. Secret file. Wala namang echo. Ano ba yung TG? Ulitin mo. Lagyan mo na echo. SPG. Secret Wala pa file. din, dude. Sorry. Meron yatang Sira-sira. mali yung nandyan eh. Hindi, kailangan kasi nire-refresh yan eh. Meron kasi kaming pindutan dito na nilalagyan ng Ay, hindi pa pala SPG bukas. Thursday pa lang ba bukas? Thursday pa lang, Wednesday pa lang ngayon. Ay, kala ko Friday na. Happy Baklaran Day pa lang. Pasensya na, sorry. Pangit ng brains ko. Akala ko Friday na bukas kasi yung feeling ko ngayon parang Thursday. Hindi, may feeling na ako ng Thursday na parang pa-end na tong week na to. Ang tagal naman ng week na to. Kakaasar naman tong week na to. Kasalanan ng Wednesday sa akin. No? Ay, nako. Sige, bukas Thursday pala. Excited lang ako sa reveal ni TG. Oo naman, excited ako mag-Lunes na para makapag-reveal na talaga kung gaano ka-cute itong si TG. No? Ano ba ibig sabihin talaga ng TG? Pero sure ako na na higante ito, giant. Pero cuddleable. Cuddleable. Pwedeng i-cuddle, yun. Ay, nakapiling ang Basa Princess DJ Rakitera. Nag-iisang TG, dito lang yan sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. This is Top Secrets. Wala talaga. Metro's number